Many people are obsessed with the way to success. Laging gusto ng tao siya ay maging hari, reyna, sikat, mayaman. So people are always focused on the way to riches, to fame, to power, to being queen, or to being king. Very often, people forget to put premium on the ways of success, of the truly successful people. Hindi nakikita masyado yung pamamaraan, ang gusto lang yung kung paano makakarating doon agad. And people very, very often neglect the ways of the truly royal, the ways of queens and kings, the ways of nobility. At sa atin po na pagtunghay sa buhay at naging misyon sa buhay ni Queen Esther, ay ating titingnan ang ilang mga katangian na siyang nagpatingkad sa kanyang pagkatao. The ways of a queen, or if you like to put it, the ways of a king, the ways of nobility. Heavenly Father, we thank you because you are King. You are our noble hero. You are our creator, and you teach us nobility. Salamat sa iyong kabutihan, sa iyong kagandahang loob. Linisin niyo po kami at patawarin sa aming mga kasalanan. Punuan niyo aming mga kakulangan. At paging dapatin niyo kami, Panginoon, na tumanggap ng pagpapala niyo. Make us whole. Enable us to see you, to teach us, Lord, so that you may give us your ways. Teach us. Enable us to understand your teachings, and may your wisdom be ours. Turuan niyo po kami, Panginoon, at sa aming pagbubulay-bulay ng iyong mga salita, maging leksyon sa aming araw-araw na buhay, ang naging mga karanasan ng maraming babae at lalaki, maging noon ang panahon. Enable us to connect to the universal truths of these stories so that we may benefit and give you glory. Give us your peace, give us your health, your strength, your serenity, so we may focus on you alone. We reject and rebuke all works of evil, and we ask you, Father, protect us from works of malicious people and even malicious spirits. Give us wisdom so we may hear your voice. In the name of Jesus, your Son, our Lord, we pray. Ang nakaraan. Matatandaan niyo po na ating tinunghayan ng ilang kabanata sa buhay ni Queen Esther at siya ay hindi pa nababanggit ng una nating pagkukwento sapagkat ating unang tiningnan isang napakalaking piyesta na inorganize ni King Xerxes. Matapos talunin ng kanyang kaharian yung isang dating makapangyarihan, si Nebuchadnezzar, siya na ngayon ang hari ng napakalaking empire, and he threw a very big banquet. And in that banquet, so many people were invited, so much food was served, at napakarami na nakita ng mga kayamanan ng imperyo ang kanyang mga bisita. But there was also folly because in the height of their drunkenness, King Xerxes wanted to display her beautiful queen, Vashti. Magkahiwalay ang mga babae at lalaki sa pagtitipon na ito, at nung nalasing na mga kalalakihan ay napagpasyahan ni Haring Xerxes na ang napakaganda niyang asawa na si Reyna, Queen Vashti, would be called into the men's court and displayed. Queen Vashti's class act was to refuse. Hindi siya nagpunta, at nung dalhin ng balita sa hari na ayaw pumunta ng Reyna, siya ay nagalit. And upon the advice of the all-male board of directors ng kanyang kaharian, Queen Vashti was deposed. And a search for a new queen began. Queen Vashti paid a very dear price for her paninindigan. She was deposed, and according to some tradition, she was even killed. Tutuloy po natin ang pag-aaral, looking for the ways of a queen or the ways of genuine royalty. Esther 2, 2-4. Then the king's personal attendants proposed, "Let a search be made for a beautiful young virgin for the king. Let the king appoint commissioners in every province of his realm to bring all these beautiful girls into the harem at the citadel of Susa. Let them be placed under the care of Haggai, the king's eunuch, who is in charge of the women. And let beauty treatments be given to them. Then let the girl who pleases the king be queen instead of Vashti." This advice appealed to the king, and he followed it. Dahil tinanggalan nila ng korona ang reyna, ay hahanap sila ng panibagong reyna. At lahat ng magagandang babae sa bawat baryo, sa bawat bayan, kaharian, na sakop ng napakalaking imperyong ito,
ay binusisi, siniyasat at dinala sa palasyo. Sila ay aalagaan ng napaka-special na eunuch, si Haggai, tagapag-alaga ng mga babaeng ititrain para mapagpilian kung sino ang gagawing reyna o ilalagay sa napakaraming mga asawa ng hari. So queenship, as we notice here, was premised only on physical beauty and the capacity to please the king. So, lumakad ang mga ahente, hinanap ang lahat ng magaganda at dinala naman sa palasyo. Sa hirap ng buhay ng mga karaniwang tao noon, ay pinapangarap ng napakaraming babae na mga isa sa mga libu-libong concubines ng hari, sapagkat yun ang nagiging ticket nila out of poverty. Esther 2:5-7. Now there was in the citadel of Susa a Jew who had been carried into exile from Jerusalem by Nebuchadnezzar, king of Babylon. Mordecai had a cousin named Hadassah, whom he had brought up because she had neither father nor mother. This girl, who was also known as Esther, was lovely in form and features. And Mordecai had taken her as his own daughter when her father and mother died. Tulad ng ating nabanggit, yung nakaraang hari at nakaraang dispensation, nakaraang administrasyon, ay naghari sa buong mundo at marami silang sinakop na mga bayan. Binihag nila ang mga hari ng iba't ibang mga bayan, pati yung mga noble members of the community. At ang mga maharlikang ito ay binibihag, tinetrain para maging mga tagapanguna, tagapangasiwa ng sarili-sarili nilang bayan, but trained under the ways of their conqueror. At marami mga tao ang kinukuha sa kanilang pinagmulan na bayan at nagiging mga bihag dito sa Kapitolyo ng mga nananalong imperyo. So there was a Jewish community in Susa. At bagamat nagpalit na ng kapangyarihan, sila'y nanatiling mga bihag doon at nanatiling iba out of their own voluntary will to stay in those communities. Kaya may mga Hudyo na nakatira sa foreign land na ito. At isa dyan ay si Mordecai, pinsang buo ni Esther, na siguro ay may edad higit sa kanya, sapagkat si Mordecai ang nagpalaki kay Esther dahil ang Esther na ito ay maagang naulila. Esther 2:8-9. When the king's order and edict had been proclaimed, many girls were brought to the citadel of Susa and put under the care of Haggai. Esther was also taken to the king's palace and entrusted to Haggai, who had charge of the harem. The girl pleased him and won his favor. Immediately he provided her with beauty treatments and special food. He assigned to her 7 maids, selected from the king's palace, and moved her and her maids into the best place in the harem. What is a harem? Ito po isang departamento ng palasyo, isang malaking gusali, kung saan daan-daan o libu-libong mga magagandang babae, ang lalo pang pinapaganda, inihahanda para iharap sa hari. As we have said before, beautiful women in the past were food for the gods. Gods with a small letter G. At itong si Esther, palibhas at maganda, siya ay napili na mapasama sa mga trainees. Esther was pleasant and pleasing to Haggai. The eunuchs are special guys who are castrated at an early age 9 or 12, so that they don't become full males. They are castrated because they are needed for their male prowess and strength, but they needed not be male in their sexual orientation because they were going to take care of the wives of the king. So sila ay mga special men who take care of these women. And they are trained to teach deportment, manners, courtly behavior, and to very specially take care of beauty. So dinami-rami ng mga recruit, Haggai favored Esther. And she was given very special beauty treatments, special foods, very special maids, and a very special apartment. Think in terms of beauty products, diet, therapies, and spa. These were all given to Esther in a very, very favored way. Esther 2:10-11. Esther had not revealed her nationality and family background because Mordecai had forbidden her to do so. Every day he walked back and forth near the courtyard of the harem to find out how Esther was and what was happening to her.
Lagi nang inililihim nila yung kanilang pagiging Hudyo sapagkat maraming tao naiinggit at nagagalit at gustong sila ay puksain. So hindi nila alam, ito isang kandidata para maging reyna ay isang Hudyo galing sa mga bihag na lahi. Esther 2:12-14. Before a girl's turn came to go into the king Xerxes, she had to complete 12 months of beauty treatments prescribed for the women, 6 months with oil of myrrh, and 6 with perfumes and cosmetics. Kita nyo ang beauty regimen? 12 months. Isang taon kang ini-scrub, ini-exfoliate, kung ano-ano pinagagagawa sa'yo, pinufoot spa, tinatanggal lang yung mga bakokang, mga kalyo, mga peklat, binubura, pinapakinis ka, pinapaganda, 12 months. And this is how she would go to the king. Anything she wanted was given her to take with her from the harem to the king's palace. In the evening, she would go there, and in the morning return to another part of the harem to the care of Shazgaz, the king's eunuch, who was in charge of the concubines. She would not return to the king unless he was pleased with her and summoned her by name. So, ang bawat babae ay binibigyan ng kwarto or apartment at mga gamit. Pag napili ka, nalilipat sa harem number 2, pwede ka magdala ng mga abubot, gamit kung ano-anong nandun na nakita mo. At lilipat ka naman ng caretaker. So, harem 1, the trainees were care of Haggai. At pag napili ka sa preliminary, ililipat ka sa palasyo. Nasa palasyo ka kung gabi, dahil gabi ang trabaho mo, para ka bang, yung mga nag-ooperate ng mga telepono, yung ganyan, yung uso ngayon ng mga trabaho, panggabi. No? Pagkatapos, pagka-araw nando ka sa palasyo, natutulog ka o nagte-training kayo ng etiquette, manners, nagpapaganda kayo kung ano-ano. Yan ang ginagawa ng mga babaeng ito. So, dalawa na ngayon na nag-aalaga doon sa mga trainees, si Haggai, at yung mga preliminarily chosen, si Shazgaz. So, the girls may take their things from the harem to the palace. Now, this was a privilege, but like any other privilege, it was also a test. Now, they are going to look into the inner qualities. Baka naman pati kama, aparador, pinto, toilet bowl, dalhin mo, ay bagsak ka na kasi masyado ka namang interesado sa mga kayamanan. Ititira ka sa palasyo, nagkalat ang mga ginto, nagkalat ang mga kristal, baka naman kupitin mo ng kupitin yon. So, isa na rin yung test. Sabi, pwede kayo magdala ng anumang gusto nyo, pero siyempre, sinusuri kung anong dala-dala mo. Esther 2:15-16. When the turn came for Esther to go to the king, she asked for nothing other than what Haggai, the king's eunuch, who was in charge of the harem, suggested. And Esther won the favor of everyone who saw her. She was taken to King Xerxes in the royal residence in the 10th month. So siya ay na-promote. Hindi pa siya nakaka-12 months, dinala na siya sa king. 10 months pa lang, ang bilis ng kanyang asenso. Pero tandaan ninyo, Esther did not take anything without Haggai's advice. Sabi niya, Sir Haggai, ano po ba ang dapat kong dalhin from this apartment number 1 to the palace? Kasi yun din ang kanyang magiging personal effect. It was a very nice act. Why? Because you would get an insider's and an expert's advice. Siyempre, si Haggai, alam na niya kung anong paboritong amoy o pabango ng king. Kung nagdala ka doon, ang dinala mong pabango, napili mo parang dakta ng cactus, hindi ka nagustuhan ng king, sorry ka na lang. Kasi kung ano-anong pinagkukuha mo. Hindi siya kumuha ng anumang bagay na hindi ipinayo ni Haggai. So it was to get an expert advice, and very, very tactfully, it was to massage Haggai's ego. Siyempre, gusto mo naman yung hinihingi ang iyong opinion, nagtatanong sa'yo, at ito ay marunong insider, nakuha niyo yung ganong informasyon. Because of that, Esther won everyone's favor. What is the lesson here so far? We all need help. We all need favor. To succeed, you need help. And people help only those they like. So to be successful, you have to be likable. You've got to be kind to the clerks, to the secretaries, to the Haggais, because they are the ones that you will have to stand on in reaching for the skies.
Kahit ka pa executive, kahit ka pa top position, yung mga secretary mo, mga accountant mo, yung mga taong gumagawa ng mga papel mo, speeches mo, yan ang tutulong sa'yo to go up and to remain there. Kaya kailangan pinapahalagahan yung ganong mga tao. Kadalasan sa palasyo, ini-snap ng mga reyna, ng mga prinsesa, yung ganong mga katulong sa palasyo. Pero they can make or break you. Kaya napakagaling nitong si Esther at pinag-aaralan natin yung noble ways niya is to value people who seem to be small and insignificant. Esther 2:17-18. Now the king was attracted to Esther more than anyone or any of the other women, and she won his favor and approval more than any of the other virgins. So he set a royal crown on her head, kinoronahan si Esther, and made her queen instead of Vashti. Nagkaroon ng elaborate crowning ng reyna at ipinakita kung gaano siya binibigyan ng pabor nitong hari. And the king gave a great banquet, Esther's banquet, for all his nobles and officials. He proclaimed a holiday throughout the provinces and distributed gifts with royal liberality. Nagkaroon na naman ng panibagong fiesta. One fiesta saw a queen go out of the palace, another fiesta sees another queen coming in. Esther became queen because of her natural beauty. Dahil siya ay maganda. So, use your natural resources. Probably not to be queen, not to be king, but look at yourself, brothers and sisters, and look at your natural beauty. Is your mind beautiful in terms of mathematics and arithmetic? Is your arm beautiful in terms of its strength and therefore you can make a living or art out of it? Is your skill in embroidery, in painting, in carpentry beautiful? Therefore, dapat doon ka nagsisimula. You must begin with your natural beauty. And everybody has natural beauty. All people are naturally, physically beautiful. Except that there is always at a given time and place a dominant view of what beauty is. But God doesn't make ugly things and God doesn't make ugly people. Kung minsan sa standard lang ng lipunan, di ka maganda kasi ngayon may mga produktong itinitinda na para sa ganitong uri ng mga mukha, kaya ang ginagawang modelo, ganung uri. Kaya nagmumukhang gano'n na maganda. Yung ganda, depende yan kung sino nagsasabi kung ano ang maganda. Kahit sa modeling, mga kapatid, nung araw, puro mga western, white, Caucasian type of beauty ang mga modelo. Di ba? Kasi sila ang mayayaman nun eh. Sila nakakabili ng damit, ng make-up, ng alahas. Pero nung nagyaman na ng mga Asians, naging prosperous ang maraming Asian countries, marami ng modelo ngayon na Asiana. Uso na ngayon yung chinita look. Dati hindi. Kasi ngayon mapera yung mga chinita eh. Di ba? Kung sino siyempre ang mapera, siya ang maganda. Siya rin ang tinitindahan ng lahat ng produkto. So, ang gagawing modelo, yung kabukarin niya. Dati, hindi naman tinuturing na magaganda yung mga itim na tao sa Amerika, pero marami na rin mga supermodels that are colored. Kasi marami rin nagyaman na ng mga maiitim na tao. So, yung ganda ko sabihin, hindi ako maganda. Sa tingin nino. Lahat maganda, lalo sa tingin ng Diyos. And our prevailing concept of beauty is shaped by cultural innuendos and usually by who is powerful. But the lesson from Esther, work on your natural beauty. Esther became queen also, not only because of her natural beauty, but also because of her acquired refinement. Remember, it was not enough that the girls that were chosen were beautiful. They had to go through a 1-year further beautification project. So what do we say? Continue to improve yourself. Indigenous beauty, natural talent is not enough. Okay, magaling ka sa math, di mag-engineering ka, mag-calculus ka, pagalingin mo pa yan. Hindi sapat na magaling ka lang ng mga 3 times 9, alam mo agad na 27. Kasi may nararating yon pero limitado. Hindi sapat na okay, magaling itong sumayaw, mag-training ka. Hindi sapat na mabilis kang tumakbo, mag-aral ka ng scientific takbo, mag-aral ka ng scientific langoy, para hindi ka lang mabilis na nanalo ka sa mga langoy yan. So yung mga babaeng ito, bukod sa magaganda na, lalo pang pinaganda. Kasi pag nakahanap kayo ng tamang hairstyle na bagay sa laki ng inyong panga, lalo kayong gumaganda.
Diba? Pero yung ang liit na ng mukha mo, tabunan pa ng 3 kilong buhok, wala nang nakita ang tao sa'yo. Dapat maghanap ka ng magandang cut ng damit, hindi yung ang liit-liit mo na, tapos ang lalaking checkered, para ka naglalakad na bintana. Ibinabagay mo sa sarili mo, hindi ka naman malaki, sa laki-laki ng bag mo, nagmumukha kang duwende. So, pipili ka ng cute na bag dahil cute ka. So, you enhance. There must be acquired refinement. Magaling ka magsalita, dadagdagan mo ng pag-aaral ng correct grammar, correct pronunciation, mas malayo ang iyong mararating. So natural talent is good, but it is not enough. And what else do we learn from her? That she became queen because of her inherent manners. Meron talaga siyang likas na kagandahang loob at kagandahang asal. At sino ang dapat purihin? Si Haggai, yung nagpalaki. Pag merong gumaling na engineer, gumaling na beauty queen, gumaling na ganito, ganon, ang pinupuri doon, hindi yung boyfriend, hindi yung girlfriend, hindi yung anak, yung magulang, yung ninuno. Kasi yon ang nag-contribute para siya maging ganon. Credit the ascendant, not the descendant. Kung ipagmalaki mo man ngayon, naapo ka ni Jose Rizal, ano ngayon? Kasama ka bang binaril sa luneta? Tinuruan mo ba siya magbasa? Nakatulong ka ba sa kanyang mga pag-aaral? Hindi. Wala ka dapat ipagmalaki. Ang may dapat ipagmalaki si Doña Teodora Alonso, yung ina, yung ama, yung mga magulang, yung mga ninuno, na nakatulong para buuin si Jose Rizal. Ikaw nakaapu-apuhan, manahimik ka dyan, wala kang dapat ipagyabang. Wala kang kontribusyon sa kanyang greatness. Baliktad kasi tayo Pinupuri natin yung mga anak. Apo, ay anak yan ni ano, apo yan ni ano ngayon? Ang itatanong niya, sinong magulang? Sino nagpalaki? Sino nagpaaral? Sinong tumulong? Kasi yun ang dapat bibigyan ng papuri. So dapat papurihan si Haggai sa nangyari kay Esther. But you must remember that Esther became queen also because of an X factor, and that was the king's taste. Don't forget that everyone else was beautiful. So sa beauty contest, di ba may preliminaries naman, lahat pinili na, sinukat na yung mga haba ng mga binti, mga itsura niyan. So sino ngayon ang mananalo? Yung magugustuhan ng inampalan ng mga hurado, the judges. Hindi ko mo maganda ka, mananalo ka na. Hindi ko mo mabilis ka sa takbuhan, ikaw na yung siguradong mananalo. Ecclesiastes 9:11. The race is not to the swift or the battle to the strong, nor does food come to the wise, or wealth to the brilliant, or favor to the learned. But time and chance happen to them all. Hindi daw kung mabilis kang tumakbo, mananalo ka sa karera, malakas ang iyong mga braso, mananalo ka sa bunong braso. Hindi ko mo, ikaw ay matalino, yayaman ka, magkakapera ka. No, sabi niya, swerte-swerte din yan. Sabi sa Ecclesiastes, time and chance happen to them all. So, bukod sa marunong na si Esther, may natural beauty na develop, pinalad pa rin. Sasabihin ng iba, itinakda ng langit. Well, that's spiritualization that I will not contest. But the factor here, sa dami ng babae doon, siya yung nagustuhan. So, huwag sasama ang loob nyo na hindi kayo yung nagustuhan. Tiyempo-tiyempo yan. Tapat-tapat. Ang mahalaga, makatapat ka nung may gusto sa'yo. At huwag mong ipagpilitang itapat ang mukha mo sa may ayaw sa'yo. Kasi mapapagod ka lang. Merong naturally magkakagusto sa'yo kung sino ka man. So, be natural and be yourself. Kesa finake mo, may nakagusto sa'yo, pang nagustuhan pala niya, yung fake. Nung lumabas yung totoo, ayaw niya uli sa'yo. Napagod ka lang. Ilabas mo lang yung totoo. But not the indigenous truth about you. Not only the natural and raw talent, but the refined talent. Hindi lang yung natural ganda, kundi yung pinaganda pa ng pag-aayos ng sarili, pagpapabuti ng ating mga kaugalian, at pagsasanay sa ating mga katangian. Esther 2:19-20. When the virgins were assembled a second time, Mordecai was sitting at the king's gate. But Esther had kept secret her family background and nationality, just as Mordecai had told her to do. For she continued to follow Mordecai's instructions, as she had done when he was bringing her up. So parang stage father itong si Mordecai, laging nakabantay, aamoy-amoy kung ano nangyayari sa loob ng palasyo. Siya laging nakakalat doon sa may pintuan, sa may gate, sa tarangkahan ng palasyo. Laging nakikibalita kung ano nangyayari sa kanyang kandidata na si Esther. At si Esther naman, through their own ways,
nakakapag-communicate kay Mordecai, sinusunod niya ang kanyang payo. Naalala ko tuloy, si Chitang Guerrero Nakpil na nanay ni Gemma Cruz, ang ating first Miss International. Because when Gemma was vying for the Miss International crown in 1963 or 1964, nandun yung nanay. At yung nanay nasa audience. Pagkatapos nun, mag-iiwan siya ng sulat sa ilalim ng pinto ng hotel na tinitirahan ni Gemma. Ang kapalang makeup mo. Sobrang ganito ang ganyan mo. Parang ganito si Mordecai. Nagbibigay ng mga cue kung anong dapat gawin. At alam natin na nung araw, nung contest ng Miss International, napansin ang mag-ina na doon sa backstage ang daming lalaki. Bihis ng bihis yung mga kandidata. Nasisilipan na sila, nakikitaan ng mga lalaki, mga photographer, kung sino-sino. So, talaga mga tunay na mga Pilipina, Gemma Cruz, nagbibihis siya sa loob ng malaking malong. May dala-dala silang malong, hawak ng nanay niya ang malong. Alam niyo yung malong, yung telang parang drum, no, nasuot ng mga maranaw. Doon nagbibihis si Miss Philippines, hindi nakitaan ni minsan. So may nakabantay parate, no? Napaka-importante. At nakikinig naman yung Esther kay Mordecai kahit siya ay nasa palasyo na. Hindi lumaki ang kanyang ulo. Esther did not forget her roots. She did not forget Mordecai. She remained obedient to him, and she kept her secret, secret. Lesson, do not talk too much. Kung di mo kailangan sabihin, manahimik ka na lang. Ang impormasyon na nasa iyong isip lamang ay nasa iyong kapangyarihan. Ang impormasyong pinawalan mo na sa pamamagitan ng iyong bibig ay maaaring gamitin pa ng iba laban sa iyo mismo. Don't talk too much. Esther 2:21 to 23. During the time Mordecai was sitting at the king's gate, sapagkat laging ang nandun nakaabang sa balita, nakatunganga siya lagi doon sa pintuan ng hari, Bigthana and Teresh, two of the king's officers who guarded the doorway, became angry and conspired to assassinate King Xerxes. But Mordecai found about the plot and told Queen Esther, who in turn reported it to the king, giving credit to Mordecai. And when the report was investigated and found to be true, the two officials were hanged on a gallows. All this was recorded in the book of the annals in the presence of the king. Sapagkat bantay ng bantay itong Mordecai sa may pintuan, na ulinigan niya na may nagbabalak pumatay sa hari. Yung dalawang pinagkakatiwalaang bantay ng kanyang gate, they plotted to assassinate the king. Agad-agad itinext ni Mordecai kay Esther, may nagbabalak pumatay sa hari. Sinabi naman ni Esther sa hari, ipinaimbestiga. So, napatunayang totoo, binitay ang dalawang ito at bumango lalo ang Esther. Esther became more than a pretty face. She became more than a decoration. She played an important role. Now remember, there was an investigation. This civilization was very, very highly developed. Talagang there is civility, may kabihasnan. Hindi ba sa sinumbong ka lang ng reyna, lagot ka na? No, may investigation. There was law, rule of law. At dahil doon, napatunayan na may kabayanihan na ginawa si Mordecai, at ito'y itinala sa kanilang kasaysayan, sabi ng Bible, in the presence of the king. The history of the empire was being written with the king in attendance. Alam niyo kung anong gagawin ng king? Siyempre, yung gusto niyang mapalagay, ang mapapalagay. Siya ang editor ng history, sinusulat pa lang. Nakabantay siya kung anong isinusulat tungkol sa kanyang pamunuan at pamumuno tungkol sa kanyang pamahalaan. As you will know, brothers and sisters, history is not really what happened. History is the version of the winners. Laging ganun yon. So, the king was there. Monarchs could be threatened by doorkeepers. Yan ang dapat nating tandaan. Kahit kahari, reyna, mayaman, presidente, gobernador, donya, don, isa lang hamak na bantay ay pwedeng magwakas sa iyong buhay. So do not needlessly antagonize anybody. Do not needlessly antagonize even the so-called nobodies, especially if you're royal. Mas mayaman ka, mas malaki kang tao, mas sikat, mas dapat mong hindi baliwalain yung mga tinuturing mong maliliit sapagkat maaring walang kakwenta-kwentang tao
ang magwakas sa buhay mo na may kwenta. Kailangan nag-iingat ka. Kaya ang mga celebrities, yung mga kilala, nakikita sa telebisyon, nadidinig sa radyo, sa pelikula, nababasa sa magazine, may mga panganib sa kanilang buhay sapagkat may mga tagahanga na baliw. Nakita niyo si John Lennon, binaril ng isang fan. Hindi niya kilala, bigla lang siyang binaril. Meron naman mga fans ng mga artista, kikidnapin si artista. Sabi niya, dahil mahal kita, ako magmamahal sa iyo buong buhay, itatali kita dyan, ako magpapakain sa iyo araw-araw. May mga ganun eh. May mga artistang kumakain lang sa restaurant ng 2 a.m., tututukan ng barel, gustong isama ng fan para maging kanya. Mahirap din yung kilala ka, kasi marami ding nakakakilala sa iyo mga baliw. O wala ka namang ginagawa, nagagalit sa iyo dahil hindi gusto yung kanta mo, hindi gusto yung sinabi mo sa TV o sa radyo, gaganunin ka na lang. It's a big burden to be known. And so, the king was already in danger. So, itutuloy natin ang kwento sa mga susunod na mga kabanata. No? Pero ang point, at this point, what are the ways of a queen? What are the ways of a king? In Esther's case, ano ba ang kanyang mga pamamaraan? The ways of a queen, the ways of a king. Una, beauty. Gusto mo palang maging king, maging queen, maging above the others, you must have beauty. And beauty is not always physical, alright? But beauty is not enough. You should be more and more beautiful. Matalino ka, dapat patalino ka pa ng patalino. Dapat mahusay ka, pahusay ka pa ng pahusay. Because you will become boring. Ngayon, mga kapatid, kung merong taong mahusay, maganda, hayaan nyo siya mag-innovate. Alam nga namang nakita nyo siya nakapusod 30 years ago, 20 years ago, 10 years ago, last week, gusto niyo pa rin lagi rin siya nakapusod. Maganda nga siya, kaya kailangan marami siyang ibang ginagawa para patuloy na magkaroon ng ibang hugis sa tanyo ang kanyang kagandahan. Ang matatalino, hayaan niyo mag-i-innovate. Hayaan niyo ng mga iba-ibang paraan, sapagkat ganoon ang katalinuhan, hindi pa ulit-ulit. Pag paulit-ulit ka na, hindi na katalinuhan yon. Ewan ko kung anong tawag doon. Pero kung talagang tunay na matalino ka, you continue to reinvent things, and you continue to be unhappy about even the good things you've already done because you want to continue to evolve, to change from glory to glory. And this is the burden of those who are around great people. Dapat kayo lagi nag-ahabol, nag-a-adjust at pumapayag, pinapakawalan siya na maging creative, gumawa ng maraming mabubuting bagay. But God is God of beauty. That's why beauty is very important. Psalm 45:11, the king is enthralled by your beauty. Honor him, for he is your Lord. So we honor the Lord with beauty. Kakanta ka, beautiful. May gagawin ka, beautiful dapat. May arrangement ka, beautiful dapat. Beauty is not frivolous. Like it is not frivolous to burn incense at the altar of your God. It is not frivolous to give your tithes and offerings to your God. It is not frivolous to dance and sing before your God, because nothing is frivolous on the altar of worship. Siyempre, unbelievers will not understand that. Pag kami mga kamag-anak ka, hoy, kayo mga born again, nagtatype daw kayo, ano kayo, papauto kayo dyan, kayo talaga, gaganunin ka. Hindi nila naintindihan that to offer to God is not frivolous. It is the natural language of a worshipful soul to always give an offering. Be it music, be it dance, be it art, be it financial support, be it service. It's part of it because God is beautiful. And he must be given all the beautiful things, the beautiful smiles, the beautiful services, even beautiful colors. Psalm 50 verse 2, from Zion, perfect in beauty, God shines forth. Beauty is part of genuine worship. Another way of the queen, or kings, if you might want to extend that, impeccable manners. Grabe ang good manners and right conduct ni Esther towards even the lesser persons. Kung hindi naging maganda ang pakitungo niya sa kanyang tagapag-alaga na eunuch, mabuti kung nabigyan siya ng special treatment. Mabuti kung nabigyan siya ng special therapy para mapansin siya ng king. It was not enough that she was pretty. She was good to the people around her. And real nobility, real royal character is polite. Ang tunay na mga makapangyarihan, ang tunay na mga maharlika ay magalang,
maski sa mga taong maliliit. So makikita mo yung mga pretenders, yung nagpapanggap lang, yumaman lang kahapon, kung bulyaw-bulyawan niya, ang kanya makatulong, gano'n na lang. Pero ngiti siya ng ngiti dun sa mga mas mayayaman kaysa sa kanya. True character shows in how you deal with the lesser man. How you deal with the higher person is not your true self. Dahil wala ka lang choice o may kailangan ka. Pero kung paano ka nakikitungo sa mga taong kayang-kaya mo, yun ang tunay mong pagkatao. Nakita natin, it was very noble of Esther to be kind to everyone. The ways of a queen or a king is the way of wisdom. Esther's niceness, Esther's deference to Haggai the eunuch, and detachment from material things when she was moved from palace 1 to palace 2, that was wisdom. You must pass privilege tests. Mga kapatid, executive kayo sa isang kumpanya, tumaas ang inyong ranggo, hindi na kayo pinagbabandiclock, baka naman alauna na kayo dumating. Kung minsan ala na kayo, hindi na lang alauna, talagang hindi na kayo sisipot, dahil hindi kayo nagbabandiclock, bagsak kayo sa test. Bagsak. Siyempre, kung ikaw ay isang empleyado, mababa ang iyong ranggo, nagbabandiclock ka. Kailangan pero pag sinabing, itong managerial position na ito, hindi na magbabandiclock, nandun ka pa rin ba sa oras? Pag wala ka doon, at lagi kang absent, lagi kang umaabuso, bagsak sa test. Pag sinabi sa iyo, kumuha ka na dyan ng iuwi mo, tapos tinangay mo lahat, bagsak sa test. Ang puso ng isang tao ay nasusukat, hindi sa dami ng kinukuha niya, kundi sa dami ng kanyang iniiwan para sa iba naman. That in your business dealings, you must always leave something on the table. Alangan mo, ikaw na lang ang kumita. Bibili ka ng insurance sa ahente, tinatanong pa kung magkano yung commission niya dahil i-discount mo na lang yung commission mo. At least magkaka-points ka pag kinuha mo ko. Yung commission mo, akin na lang. Ano ka? Kaya nga nagtatrabaho yung tao para magka-commission tapos gusto mo hingin. Nagtitinda yung magsasampag kita, gusto mo mura na lang. Ayan, uulan na, uuwi ka na. Mura na lang. Wala ka nang tinira. So, hindi tayo nasusukat sa dami ng ating nakuha at nakamkam, kundi sa dami ng ating iniwan para sa mga deserving na iba pa. And God is watching that. People will not always celebrate honesty and good character, but heaven always keeps a record of it. At hindi ka naman pwedeng madihado kung ang Diyos ay natutuwa sa iyo. So, please your Haggai, kung sino man yon. Please your king as well. Not only your king, para maabot mo yung hari, may magbubuhat sa iyo para ka tumaas. At yung mga nagbubuhat na yun, yung mga maraming maliliit na taong tumutulong sa iyo, huwag mo yung nililimot. We all need help from above, but very especially, we all need help from below. From the secretaries, from the clerks, from the doorkeepers who can even kill you. Diyan ka nakatungtong para mo abutin ang langit. Another way of a queen or king is stable footing. Stay grounded. Esther remained loyal to Mordecai and to her roots, even though she was already in a palace. Another way of a queen is prudent silence. Kailangan ang mga queen, hindi palengkera ang attitude, hindi na sobrang daldal. Hindi kwento dito, kwento doon. Kailangan meron kang reserve, may nakatira. Hindi ka man marunong, pag tahimik ka, napagkakamalang kang marunong. Kaya mabuti ang tao na nananahimik, hindi lagi nalang nakabuka ang bibig. And of course, another way of a queen, or a king in this case, records. Ipinatala ni King Xerxes na siya ay nailigtas ni Mordecai sa kanyang mga would-be assassins. Dapat tayo mga kapatid, itinatala natin, hindi lang sa papel, hindi lang sa computer, sa isip, sa puso, kung kani-kanino tayo may utang na loob. Hindi yan nililimot. At sabi nga natin, sa mga darating na panahon, itutuloy natin ang kwento. Pero ngayon, let's pause and think, remember your Mordecais. Sino ang kumupkup sa inyo, nagpalaki, nagturo, nagpaaral, nag-alaga, dapat natin lagi silang alalahanin. Tulad ni Esther, nilingon niya. Ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay di makararating sa paroroonan, sabi ng matatanda. Remember your Haggais, yung tumulong sa inyo para kayo umasenso sa inyong karir.
Nung maliit pa yung negosyo nyo na meron kayong isang kasama, katulong, baka naman sobra nang naiwan ninyo dahil yumaman na kayo, siya nandun pa rin. Nililingon ang mga tao na nakatulong sa atin para tayo makarating sa ating mga tagumpay. At kung kaya man yung mga karunungan, katangian, continue to refine and improve your natural beauty. And if you can improve your physical beauty, all the better. Okay, nang sabing what is inside is beautiful. Totoo yun. Pero alangan namang sabihin ng mga tao, ang ganda-ganda ng pituitary glands mo. Hindi naman nila kita yun eh. Diba? I like your atay. Diba? Siyempre, yung nakikita mahalaga. Huwag nating baliwalain yung nakikita. Hindi ko mo spiritual ka, mukha ka ng tiriringgay. God is God of beauty. Enhance your beauty. Be beautiful. Because beauty is a ministry. Yung pag nakita ka ng tao, nagkaroon siya ng inspirasyong mabuhay, imbes tumalon sa bunganga ng bulkan. Yung nakikita ka, nakakapagpagana ka sa buhay ng iyong kapwa. Yung nasa bahay ka, alauna na ng hapon, mukha ka pang sa bukot. Bakit di ka mag-ayos agad sa umaga? Merong mga ganon. Kung aalis pa mamayang alas 4, doon pa maliligo. Diba? Pero maghapon na mukha sila doon na lumukot na papel. Especially husband and wife, you have a ministry to each other. Look good for each other. It's very important. Hindi pwedeng understood talagang ganito ako. Dahil meron tayong better self, meron tayong less than good self. Always show the better one. Or probably more than usual. Show it. Continue to improve. Marami sa inyo magaling kumanta. Anong ginagawa natin dyan? Get some voice lessons. Practice. Kasi kakamatayan na lang natin yung indigenous and natural talent hindi nag-grow. Parang munggo, nananatiling ganun lang. Pero ibabad mo sa tubig magdamag, bukas toge na siya kasi lumago. Kailangan lumago tayo. Kailangan mag-improve. It's not enough that you're talented. It's not enough na gumraduate kayo ng college. Napakaliit ng natututunan sa kolehiyo. Ang gumagraduate ng kolehiyo, ang dapat niyang malaman is, wala pala akong kaalam-alam. Dahil sa konti kong nalaman, nabatid kong maraming dapat malaman, at yun ay dapat lalo pang magturo sa ating mag-aral na mag-aral. Maybe formally, maybe informally, but continue to study, continue to learn. The brain is so big. Nakikita niyo yung mga microchips, nakikita natin yung mga maliliit na mga chips na ginagamit sa computer, ang daming laman na karunungan. Mas malaki pa yung utak natin doon So, lalong maraming pwedeng laman ng utak ng tao, pero dapat i-develop. Huwag niyo sasabihin, matanda na ako, ayoko na mag-aral. Ang pag-aaral ay patuloy hanggang hindi pa daw nagpapantay ang ating paa. It's very important. And these are the ways that we can learn from Esther so far. Aming Diyos, salamat sapagkat maaari kaming matuto sa kasaysayan ng mga babae at lalaking ito. Sa aming pagbubulay-bulay ng isang kwentong napakatagal lang naganap, turuan mo kami na bigyan ito ng halaga sa aming ngayong hinaharap at sa aming pangkasalukuyan. Turuan mo kami, Lord, to learn from Esther, to learn good ways, lumingon sa aming pinanggalingan, kilalanin ang mga tumulong sa amin, at higit sa lahat, Panginoon, yung kagandahang loob namin ipakita kanino man, lalo pa nga, doon sa mga naituturing na mas maliit kaysa sa amin. Magbulay-bulay tayo mga kapatid, humana pa ng mga personal na leksyon para lalo nating mapapurihan ng Diyos sa patuloy na pag-asenso ng ating pagkatao. Tayo yumuko sa Kanya at manalangin sandali. O Diyos, patuloy po kayong mangusap sa bawat isa. Bigyan niyo kami ng mga personal lessons from this chapter in Esther's life.